Isang bala ng 9mm pistol ang tumapo sa buhay ng isang 47 anyos na pulis matapos na aksidente umano nitong mabaril ang kanyang sarili sa kanilang bahay sa Purok 5 Barangay Rawis, Legazpi City, bandang 6:30 ng umaga kahapon, October 12. Kinilala ang biktima na isa sa mga tauhan ng Aviation Security Unit 5 sa Barangay Cruzada, parehong lungsod. Ayon kay Police Lieutenant Colonel Domingo Tapel Jr., naghahanda umano ang pulis papasok ng trabaho nang makarinig ang asawa nito ng isang putok ng baril sa baba ng kanilang bahay hanggang sa tumambad sa kanya ang duguang asawa. Ang pagkakasabi ng asawa is naglilinis kasi preparing po. Papunta na po, papasok po sa opisina. So naglinis, prepare. Yun po, siguro pag-prepare, siguro aksidente, yun loaded. Di natin malaman kung anong pangyayari, bakit na putukan sa dibdib. At yun po ang nag-cause ng pagkamatay nito pong na-accidental firing na police officer po. Na-recover sa pinangyarihan ng baril at isang magasin na kargado ng bala. Wala naman na nakikitang foul play ang otoridad sa insidente, subalit patuloy pa rin ang kanilang ginagawang investigasyon sa buong pangyayari. Nagkandak po ng ang Regional Forensic Unit 5 ng crime scene processing dun sa area. At as makikita pa natin kung ano yung saan yung trajectory ng tama nung bala, nung baril po dun sa kasama nating namatay. Paalala naman ng hepe sa kanyang kapwa-pulis. Siguro sa mga kasamahan din natin, particular kasama po ako, siguro yung constant knowing your gun. Ibig sabihin, ipuputok mo from time to time sa firing range or kung may mga marksmanship training, seryosohin. Regular naman po tayong nag-i-inspection at nagkakaroon po ng mga shoot test competition, may mga fun shoot, and iba pa yung mga firing range na available natin na pwedeng magputok po yung personnel natin. The more po na hindi natin ginagama yung baril natin, mas prone po tayo sa aksidente. Kasi po, pag nakasanayan na natin at nakikita natin paano mag-unload nito at paano yung proseso, I think po kahit paano maiiwasan natin yung ganitong insidente po, sir. Sa kasalukuyan, nakaburol na ang biktima sa St. Peter Chapel sa Bugtong, Legazpi City. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Mel Moral.